Nagbago na ang Canada simula nung umalis kami. And honestly, it's not the same Canada we left behind. Mula sa pagtaas ng presyo ng bilihin, lumalalang mga krimen, nagmamahal ng mga bahay, at mas dumadaming mga homeless. Maraming nagbago. These are insights shared by a good friend namin nung bumisita kami sa kanya pagbalik namin dito. So, ano nga ba ang mga pagbabagong ito? Let's dive in. Hi, if you're new here, I'm Salee. Nung bumalik kami sa Canada after 5 years sa Pinas, we were excited. But we also felt a bit lost. Ang daming nagbago simula nang umalis kami. Habang bumabalik kami sa dati naming routine, we visited our old friend and siya mismo ang nagkwento sa amin about the changes he's seen. These are not just our observations, pero galing din sa kwento ng isang taong nakaranas ng mga pagbabago firsthand. Kaya ngayon, let's talk about what has changed from the rising cost of goods to the shifting landscape ng Canada. At isa pa, dumami rin ang mga Filipino sa area namin, which is a welcome change for us. Honestly, when we got back, we felt like we were stepping into a Canada that was both familiar and different. Our friends' stories confirmed what we already started to notice. It's not the same Canada we left behind. Let's start with one of the most obvious changes. Ang taas ng presyo ng bilihin. Alam niyo, nung umalis kami, groceries were pretty manageable. Pero ngayon, halos lahat nagmahal. From fresh produce to basic necessities, ang laki ng itinaas ng presyo. Our friend even mentioned na yung dating $100 nila, puno na yung cart mo. Pero ngayon, $100 kalahati pa lang. Saka sa Dollarama, dati daw mga $20 or $30 lang pag bumibili sila. Ngayon, $70 na. Alam nyo, we also noticed that. Bumili kami ng 2 packs ng egg tart shell at orange juice sa grocery sa may superstore. At you know what? It's almost $30 na. What? At ito pang isa. Sa Costco naman, dati-dating mga $300 to $400 kada grocery. Pero ngayon, umaabot na ng $600 to $700. Grabe, diba? But that's the reality of life, no? Kaya nga may tinatawag tayong inflation. So, if that's a reality, what can we do about it? We have to know how to beat this inflation, di ba? Paano? Dito papasok ang lupit ng diskarte ninyo sa pagbabudget. Number 1 rule, don't spend money that you don't have. Live below your means. Huwag gagastos ng sobra sa kinikita. Next, increase your income. Kailangan natin maghanap ng mga ways para madagdagan ang cash flow, whether that's through side hustles, pag-aaral ng bagong skills, or investments na kayang magbigay ng additional income. Alam ko challenging, but these are necessary steps to adapt sa tumataas na cost of living. Kung kailangan, mag-shift rin tayo ng mindset. Instead of thinking na ang dami mong hindi mabibili, focus on what you can do instead to maximize what you have. Next, dumadaming crimes sa area. Nabanggit din ng friend namin na hindi lang bilihin ang nagbago, kundi pati ang security sa lugar. May mga balita ng dumadaming petty crimes, break-ins, at mga nagbabasag at nangunguha ng sasakyan. This has become a growing concern, lalo na sa mga neighborhoods na dati ay considered very safe. Kahit daw yung mga dinideliver ng mga packages na iniiwan lang sa door, minsan may mga nangunguha daw. So, marami na rin mga nag-i-install ng mga security cameras sa labas ng mga bahay. I remember nga din, about 2 years ago siguro, isang kakilala namin, nakuha yung sasakyan nila. Paggising nila, wala na yung truck, but they were able to locate it outside the city na. I don't know if this is just in a particular area or city. Kasi doon sa BC, sa island where we lived before, hindi naglalak ng mga bahay ang mga tao. So, security has never been an issue. One time, may nakaiwan nga ng backpack sa labas ng restaurant namin dati. Kinabukasan, nandun pa rin yung bag. Siguro kasi maliit lang yung lugar, everybody knows each other, kaya siguro ganon. So, if you are watching this and you are in Canada, I wanna know din is security a growing concern or a new concern in your area? Or hindi naman? Mag-comment lang kayo dyan. Next, pagtaas ng presyo ng mga bahay. Kung sa tingin ninyo, mahal na ang bilihin, wait till you hear about the housing market. According to our friend,
end, the housing prices have skyrocketed. Kung dati, you could find a decent house for a reasonable price, ngayon, kailangan mo na talagang maghanap ng bargains or move farther away from the city para lang maka-afford ng bahay. This has pushed many families to rent longer or maghanap ng alternative housing solutions. That is not just about buying. Kahit rent prices have gone up, making it harder for young families or first-time buyers to enter the market. Kaya marami ang nagiging creative tulad ng house sharing or finding smaller or affordable spaces. Other people are moving to other provinces na hindi gaano kamahal ang mga bahay at cost of living. Next, dumadaming mga homeless. One of the more heartbreaking changes we've noticed and something our friend shared with us is the increase in homelessness. Mas marami ng tao ngayon ang walang tirahan, sabi nila. Yung iba nga natutulog pa sa bus stop. May shelter kasing maliit sa bus stop para hindi ginawin yung mga maghihintay ng bus. Pero yung iba, dun na daw natutulog sa loob. Nakalagay yung mga gamit nila sa upuan. Kaya minsan daw yung friend namin, habang naghihintay ng bus, hindi na pumapasok dun sa shelter. And we also noticed that while driving around, maraming hila-hila nila yung mga gamit nila na nasa kariton. But you know what? It's good to know that there are local and church charities trying to help in small ways. Like kanina, there is an evangelical outreach at church giving away food and clothes. Kailangan nila yan, lalo ngayong magwi-winter na. At speaking of winter, naku po, lumalamig na dito. Nagma-minus na ang weather, lalo na sa gabi. Kaya ako naman ay talagang balot na balot kahit nasa loob ng bahay. Pero alam niyo ba, super happy ako dahil masosolve na ang problem ko sa lamig. Alam niyo naman, lamigin ako. Kaya kung lamigin din kayo gaya ko, this is for you. Alam niyo, nung unang dating ko ng Canada, way back 2008, excited na excited ako sa unang winter ko. Siyempre, lahat naman siguro tayo, di ba? Pero nung mga second or third winter na, naku po, problemado ka na niyan. E paano? Pag lalabas ka, kailangan mo magsuot ng at least 3 layers. Bukod sa mabigat, bulky pa. Para kang binhalot na suman. Naisip ko na to dati pa. Mga bahay, may heater. Ang mga sasakyan, may heater. Tapos sabi ko, Lord, sana naman may jacket din na may heater. That was a long time ago. Ngayong nagbalik tayo sa Canada, God answered my prayer. Dahil, guess what? May jacket na nga na may heater. Answered prayer ito sa mga taong lamigin gaya ko. Kaya, I would like to thank Aurora Heated Apparel for my heated jacket. Grabe guys, sobrang happy ako kasi hindi na ako magmumukhang suman at hindi na rin ako mabibigatan sa dami ng mga layers na isusuot ko. Kasi may heater siya. Kaya kahit isang layer ka lang sa loob. Tinry ko ito one time nung nag-walk kami sa may river. Sobrang hangin that time at kapag malakas ang hangin, maginaw yan. Alam nyo, walang-wala ang ginaw sa jacket na ito. Pag pindot mo, ang bilis uminit sa likod at sa may braso. Parang winter sa labas, pero sa loob, feeling mo summer. Ganon kainit. Grabe diba pag naisip mo? Sobrang brilliant idea talaga nito. Pag lamigin ka gaya ko, you need to have this. Highly recommended. By the way, for all of you, I have a promo link in the description if you want to check it out. Again, thank you so much Aurora Heated Apparel for this amazing jacket. Hindi na ako mag-worry sa winter. Kaya kung ayaw nyo rin mag-worry sa lamig ngayong winter, check nyo na rin yan. Now, back to the changes. Here's one thing na masaya kami. Dumami ang mga Filipinos sa city namin in Saskatoon. Dumami na lalo ang mga Filipino businesses, kaya feeling mo, nasa Pinas ka pa rin. Marami na rin mga gatherings and events gaya ng Zumba every week, kaya hindi ka boring. Alam ko with all these changes, it's easy to get overwhelmed. Pero para sa akin, it all comes down to mindset. That's why I wrote my book, Abundance Mindset, to remind us that even in tough times, we can find opportunities to grow. It's not about ignoring the challenges, but about focusing on what we can control, being smarter with our choices, and keeping a positive outlook. Remember, a mindset of abundance means knowing na kahit maraming nagbago, we have the power to rise above and create a better life. Kaya, kapit lang, stay focused, and keep that positivity strong. Life in Canada may be different now, but with the right mindset, kayang-kaya yan.